And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Panlabas na anyo ang basehan ng mga tao para tratuhin kang tao. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Mike. At ito, ang aking secret file. Bata pa lang ako, tampulan na ako ng asaran. Dahil sa aking speech defect na cleft palate. O sa Tagalog, bingot. Mahirap sa isang gaya ko ang makisalamuha sa ibang bata. Madalas, hindi ako maintindihan. Umuuwi ako sa bahay na malungkot. O di kaya dismayado. Dahil imbes na sumaya ako, naasar pa ako. Pagtungtong ng high school, ganun pa rin. Asaran at tuksuhan pa rin ang problema ko. Buti na lang, DJ Rocky, na imbento ang computer games. Dota. Dota ang isang bagay na nakapagpapawala ng sama ng loob ko. Iba ang saya na nararamdaman ko sa tuwing naglalaro ako nito. Para bang nalilimutan ko ang mga problema ko kahit sa panandaliang oras lang. Pero eto rin ang naging dahilan kung bakit ako umulit ng second year high school. Naadik ako sa kalalaro, DJ Rocky. Dumating na sa puntong nagkakating classes ako para makalaro lang. Buti na lang, napagbigyan pa ako ni mama ng pangalawang pagkakataon para makapag-aral uli. Na hindi ko sinayang. Sa katunayan, nakapagtapos ako sa high school. Pero syempre, hindi pa rin naaalis ang Dota sa buhay ko. Pagpasok ko naman sa kolehiyo, dito na rin pumasok ang usaping pag-ibig. Oo, DJ Rocky, na-in love ako. Na-in love ako sa batchmate ko na iba ang kurso. Hindi naging hadlang yun na makilala ko siya kahit magkaiba kami ng kurso. Dahil kaibigan siya ng kaibigan ko. Sinubukan kong manligaw. Hopeful na mapaibig ang isang babae. Pero masakit na salita ang nakarating sa akin. Although hindi direktang sinabi sa akin ng babaeng kinainlaban ko, kundi sinabi niya ito sa kaibigan ko. Yung kaibigan ko kasi, yung nagtanong sa kanya kung okay lang bang manligaw ako. Ang sagot niya raw sa kaibigan ko ay, "Yuck! Pangit!" Kaya nung marinig ko yun, sa kaibigan ko parang gusto ko na lang maglaho sa mundo. Gusto kong mawala sa mundong ibabaw. Ang sakit. Para bang
wala akong karapatang umibig o magmahal. Kaya matapos ang pangyayaring yun, tuluyan nang nawala ang kumpiyansa ko sa sarili ko. Nawala ang kumpiyansa ko na magmahal. Natakot ako na baka marinig ko uli yung mga salitang hindi ko na kayang sikmurain pa. Kaya pinilit kong isara ang pinto ng puso ko, kahit na labag ito sa kalooban ko. Gayunpaman, hindi naging hadlang yun para matapos ko ang pag-aaral ko sa kolehiyo. Mahirap man pero nairaos ko sa tulong ng pamilya ko at mga kaibigan. Fast forward, sa pag-a-apply ko ng trabaho, akala ko magiging madali na lang dahil nakapagtapos na ako ng kolehiyo eh. Pero hindi pa rin pala. Pumapasok pa rin ang issue ng diskriminasyon. Hindi ako natatanggap sa trabaho dahil may problema raw ako sa pagsasalita. Grabe. Dito na pumasok ang pagka-question ko sa may kapal. Hindi ko siya maiwasang tanungin na bakit ako? Bakit ako ang nabigyan ng regalo mong krus? Ang sabi, magpasalamat daw ako dahil kasama ko raw ang Diyos sa paghihirap. Pero hindi ko makita yung point na regalo talaga ito. Mas nakikita ko ang depekto ko na ito bilang isang pabigat. Maraming nagsasabi na nagse-self-pity lang ako. O yung iba naman ay sinasabing mahina lang daw ang aking pananampalataya. Pero hindi. Sa mga nagsasabing yun, ang gusto kong sabihin ay siguro sa inyo napakadaling sabihin ang mga bagay na yan dahil wala kayo sa kalagayan ko. Hindi nyo naman nararamdaman yung sakit. Hindi nyo naririnig ang mga pangungutya. At hindi kayo ako. Kung tutuusin, mas mabuti pang ang saktan ako ng pisikal kesa sa verbal. Dahil sa pisikal, naghihilom ang mga sugat. Pero iba ang sugat na nakabaon sa puso at utak ko, dala ng mga verbal at emosyonal na pananakit. Na para bang panlalait. Sa ngayon, DJ Rocky, patuloy pa rin naman akong kumakapit sa may kapal. Kahit na paminsay, nagduruda ako o nawawala ng tiwala. Pero sabi nga, wala naman tayong choice. Wala naman akong ibang mapupuntahan at masasandalan, kundi ang Diyos lang. Na siyang daan, katotohanan, at buhay. Naway, patuloy niya sana akong gabayan sa buhay. Kahit na minsan ay pinaghihinaan ako ng loob mabuhay. Yun lamang po, DJ Rocky. Maraming salamat. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Mike. At ito ang aking secret file.